Yo, it's a good life. It's your boy, Maynard Nards. Yo, what's up? Welcome back to my channel. At ngayon pong rest day ko, hindi ko alam ba't bigla akong nag-scroll sa Shopee at may nakita akong item na ating ipapurchase ngayon. Yan ay ang standard basketball hoop set for adult universal 10 feet mula sa seller na si Solar Coup. At merong offer si Shopee sa atin mula sa SPay Later. Pwede natin kuhain ng installment ang hoop na ito for only 2,000 pesos and some change a month for 3 months. So, ayan. So, nung kinumpute ko, meron lamang silang interest rate na 640 pesos for 3 months. Yan ay 213 pesos lang ang kanilang tubo a month. So, di ba, napaka-goods na yun. So, try purchase na natin. At i-review na lang natin kapag dumating. Kasi, syempre, ibang-iba pa din kapag actual dumating yung item. Place the order. Oh my God! Wow! At naglalagin na rin ako dito sa PC para makita nyo din ng malakihan yung basketball hoop set. Tingin ko talaga bagay na bagay yung sa harapan namin. Konting retouch lang ng flooring. May maganda na tayong... Uy! Kita nyo ba yan? You paid. Uy! Bayad na agad. So pag dumating yung item, i-receive mo na lang. Pipirmahan mo na lang siguro. Pipicturean ka na lang ni Manong JNT. Tapos, ayan. Isa-set mo na lang yung basketball hoop and then pwede ka na mag-shoot. You know. 2 days later. Alright, it's your boy Nards again. May na-receive tayong text mula kay JNT Delivery. Ayan, so meaning to say, i-deliver na yung ating basketball hoop. Pagkadating, i-unbox natin and then i-assemble na natin para may ideya kayo kung maganda nga ba ito. Let's go, excited na ako. Sakto, kakatapos lang din ng duty. Let's go! Sa mga nagtatanong kung ano nga bang trabaho ni Nards, so ako po ay isang work from home agent. Pagkagising, pwedeng rumekta na agad dito. Kaya nga minsan ganito na yung setup ko eh. Hindi ko na nagagamit yung gaming chair ko dahil alam mo na. Minsan pagkagising, calls agad. Ganyan lang ginagawa natin buong araw. Kaya minsan kahit na day off, hindi na tayo nagde-day off eh. Nag-work pa din tayo kasi total nasa bahay lang din naman tayo eh, di ba? Saka 8 hours lang naman yan. Okay lang din naman. So, ito nga pala yung kwarto ko. At ako na lang din nagpaganda na to eh. Unti-unti kong pinaganda hanggang sa yan. Alam nyo naman na yung pag-handyman tayo. Kaya nating trabahuin lahat. Yep. What a word. Ayun guys, hindi ko na maantay si Manong JNT na rider. Kaya pick upin na natin sa warehouse yung basketball hoop natin. Tara. Hindi ko na kaya magantay eh. Sama kayo. Powered by Gilas Pilipinas. Yo guys, so ayun, na-assemble na natin yung ating basketball hoop. Nakaligo na rin at nagawa ng ating ibang task. Subukan na nating maglaro. Tara. Catch the ball.
So ayun guys, sa mga nagpaplanong bumili ng basketball hoop dyan, I hope this is something that can help you out. Ang pros and cons ng product na ito, unahin natin sa pros. Napakadali niyang i-assemble. Kailangan lang ng 2 tao para umalalay sa pagkabit o pagbuo nito. Napakaganda din ng feature niya kasi adjustable yung height niya. Pwede mong itaas yung ring or ibaba, depende sa preference mo. At saka sa appearance naman, 10 out of 10. Kasi nga napakaganda, kala mo talaga pang rich kiddo yung ano, parang kala mo talaga naka fiberglass, pero hindi siya fiberglass. Sa value naman, swak pa din siya kasi una sa lahat, hindi tayo naglabas ng pera. Nung kinuha natin yung item, hindi tayo nagbayad ni 5, magbabayad na lang tayo after a month. Yeah, it's a good deal for me. Kasi kung magpapagawa ka ng heavy duty na basketball hoop, aabot yan ng 15k to 20k, yung pang heavy duty talaga. Kung pang bahay lang naman, mapagtsatsagaan na yung ganito. At saka ang cons naman ng product na ito, isa lang yung napansin ko at medyo nauga siya kapag napapalakas yung tira mo sa bola. I hope mag-improve pa yung product na ito, maglagay sila ng additional braces para hindi siya gumalaw. At saka yung base, sana mas makapal na tank. At saka sa shipping time naman, bilib ako kasi 2 araw lang na i-deliver na agad. Kaya ayun, sana nakatulong ako sa inyo mga followers ko. Lalo na sa mga tropa ko dyan na addict sa b-ball. So pwedeng na tayong bumili ng ating sariling basketball hoop. Maraming salamat sa mga sumubaybay at kung umabot ka sa video na ito, sana ikaw ay mag-subscribe o mag-follow sa aking mga social media para makakita ka pa katulad na video na ito. Maraming salamat sa pinsan ko na si EJ Lawrence Castro. Tumulong siya upang matupad ang vlog na ito. Kinailangan ko ng extra hand at nandyan siya. Sana i-follow nyo din siya. Content creator din yan. Yun, guys, see you on my next vlog. Keep safe. Alright.